Sir Check. Ilang oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Ang nais ko sana ay tawagan ka, tanong sa'yo, laman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot, nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento na dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. Umiss kita, miss kita. Hindi ba dapat ako lang at wala nang iba pa? Nagbago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at pagbigyan ka? Okay lang, mahal kita.